Kami kaawaan, O Panginoon, sa aming sala kami patawarin. Ikaw at nawa sa iyong bayang mahal, ang iyong pag-ibig at habag. Makinig, O bayan, sa tinig ng Ama, buksan niyo ang puso at isipan. Dumating ang panahon ng pagliligtas sa kanyang bayang nagkasala. Kami kaawaan, O Panginoon, sa aming sala kami patawarin. Ikawad nawa sa iyong bayang mahal, ang iyong pag-ibig at habag. Ang iyong pag-ibig at habag. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga kapatid, pinagdiriwang natin ngayon ang linggo ng Letare mula sa wikang Latin na ibig sabihin magalak. Upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin natin at pagsisihan ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ay nakikipagkasundo sa sangkatauhan sa pamamagitan ng iyong salita. Sa masigasig na pagsamba at matibay na pagsampalataya, ang sambayan ng Kristiyano ay makadulog nawang masaya sa pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng pagkabuhay sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Samuel, "Magdala ka ng langis at pumunta kay Jesse na taga Bethlehem, sapagkat pinili ko ng maging hari ang isa niyang anak." Nang magkaharap-harap na sila, nakita ni Samuel si Eliab. Pinagmasdan niya itong mabuti at sinabi sa sarili, "Ito siguro ang hinirang ng Panginoon para maging hari." Ngunit sinabi sa kanya ng Panginoon, "Huwag mong tingnan ang kanyang taas at kakisigan. Hindi siya ang hinirang ko. Ang batayan ko ay di tulad ng batayan ng tao. Panlabas na anyo ang tinitingnan ng tao, ngunit puso ang tinitingnan ko." Isa-isang tinawag ni Jesse ang pito niyang anak, ngunit walang pinili sa kanila ang Panginoon. Kaya tinanong ni Samuel si Jesse, "Wala ka na bang anak kundi iyan? Mayroon pang isa, yung pinakabata at pastol ng aking mga tupa," sagot ni Jesse. Sinabi ni Samuel, "Ipasundo mo, hindi natin sisimulan ang paghahandog hanggat hindi siya dumarating." At sinundo nga ang anak na ito ni Jesse. Siya'y makisig na binatilyo, malusog at nangungusap ang mga mata. At sinabi ng Panginoon kay Samuel, "Siya ang hinirang ko, pahiran mo siya ng langis." Kinuha ni Samuel ang sisidla ng langis at pinahiran si David sa harapan ng kanyang mga kapatid. At mula noon, sumakanya ang Espiritu ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. Panginooy, aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan, at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. At sangayon sa pangako na kanyang binitiwan, sa matuwid na landasi doon ako inaakay. Kahit na ang daang iyo'y tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot pagkat ika'y kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo ang gabay ko at sanggalang. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin na ulo ko ay langisan, at pati na ang kalis ko ay iyong pinaapaw. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan sasaakit tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo, lalagi at mananahan. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, dati nasa kadiliman kayo, ngunit ngayoy nasa liwanag, sapagkat kayo'y sa Panginoon. Mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga taong naliwanagan, sapagkat ang ibinubunga ng pamumuhay sa liwanag ay pawang mabuti, matuwid at totoo. Pag-aralan ninyo kung ano ang kalugod-lugod sa Panginoon. Huwag kayong makikisama sa mga taong gumagawa ng mga bagay na walang ibubungang kabutihan, mga bagay na dulot ng kadiliman. Sa halip, ay ilantad ninyo sila at ang kanilang mga gawa. Sapagkat kahiyahiyang banggitin man lamang ang mga bagay na ginagawa nila ng lihim. Ang lahat ng nalalantag ay naliliwanagan, at ang naliwanagan ay nagiging liwanag. Kaya't sinasabi, gumising ka, ikaw na natutulog. Magbangon ka mula sa mga patay at liliwanagan ka ni Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nagpupuri kami sa iyo, Panginoong Jesucristo. Nagpupuri kami sa iyo, Panginoong Jesucristo. Ang sabi ng Poong Mahal, sa daigdig ako'y ilaw, kapag ako ay sinundan, ang dilim ay mapaparam, at sa akin mabubuhay. Nagpupuri kami sa'yo, Panginoong Jesucristo. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa'yo, Panginoon. Noong panahong iyon, sa paglalakad ni Jesus, ay may nakita siyang isang lalaking ipinanganak na bulag. At si Jesus ay lumura sa lupa at gumawa ng putik. Ipinahid niya ito sa mata ng bulag. Sinabi sa kanya ni Jesus, pumunta ka sa deposito ng tubig ng Siloe. Ang kahulugan nito'y sinugo. Maghilamos ka roon. Gayon nga ang ginawa ng bulag at nang magbalik ay nakakakita na. Sinabi ng mga kapitbahay niya at ng mga nakakakita sa kanya noong siya'y namamalimos pa, hindi ba iyan ang lalaking dating nagpapalimos? Sumagot ang ilan, iyan nga, hindi, kamukha lang, wika ng iba. At sumagot ang lalaki, ako nga po iyon. Dinala nila sa mga Pariseo ang dating bulag. Araw ng pamamahinga nang gumawa si Jesus ng putik at padilati ng bulag. Tinanong din siya ng mga Pariseo kung paano siya nakakita. Sinabi niya sa kanila, pinahiran niya ng putik ang aking mga mata. Nagilamos ako at pagkatapos, at ngayoy nakakakita na ako. Ang sabi ng ilan sa mga Pariseo, hindi mula sa Diyos ang taong iyan, sapagkat hindi niya ipinangingilin ang araw ng pamamahinga. Ngunit sinabi naman ng iba, paanong makagagawa ng ganitong kababalaghan ang isang makasalanan? At hindi sila magkaisa ng palagay. Kaya tinanong nila uli ang dating bulag, ikaw naman, yamang pinadilat ni Jesus ang iyong mga mata, ano naman ang masasabi mo tungkol sa kanya? Siya'y isang propeta, sagot niya. Sumagot sila, ipinanganak kang makasalanan at ikaw pa ang magtuturo sa amin? At siya'y itiniwalag nila. Nabalitaan ni Jesus na ang lalaking pinagaling niya ay itiniwalag ng mga Pariseo. Kaya tinanong niya ang lalaki nang matagpuan niya ito, sumasampalataya ka ba sa anak ng tao? Sumagot ang lalaki, sino po ba siya, Ginoo? sabihin ninyo sa akin upang ako'y manampalataya sa Kanya. Siya'y nakita mo na. Siya ang nakikipag-usap sa iyo, ani Jesus. Sumasampalataya po ako, Panginoon, sabi ng lalaki. At sinamba niya si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay nasa ika-apat na linggo ng 40 araw na paghahanda para sa Pasko ng Pagkabuhay. 4 na linggo. Mayroon po itong 6 na linggo bago po ang linggo ng Palaspas. So kung susubaybayan natin, na tayo po ay nasa 40 araw na paglalakbay. Sinimulan natin yung ating paglalakbay noong Ash Wednesday, noong February 26. Kung bibilangin natin, ngayon ay 26 days na simula nung nag-umpisa tayong maglakbay o pumasok sa panahon ng Kwaresma. At sadyang hindi madali ang maglakbay. Kung ikaw ay kahit na for adventure, hindi biro, hindi madali ang maglakbay. Kaya kung titinan din natin, hindi ito paglalakbay lang natin, kundi paglalakbay na kung saan kasama natin ang Poong Nazareno sa paglalakbay. Kaya balikan natin ang konti. Noong unang linggo ng Kwaresma, dinala tayo ni Kristo o dinala tayo sa ating paglalakbay sa isang disyerto kung saan doon ay pinaliwanag sa atin, pinakita sa atin yung realidad na talagang may tukso, na talagang gagawa ang demonyo ng paraan para tayo tuksuhin, para sirain yung atin pong mithiin na makasunod hanggang sa dulo sa paglalakbay ni Kristo. At doon din naman na ipinakita sa atin, kayang-kaya natin paglabanan ang tukso. Matapos tayong dalhin sa disyerto sa unang linggo, sa ikalawang linggo, para ma-inspire tayo, pinakita na sa atin ni Kristo kung ano ba ang mangyayari pagkatapos ng lahat ng paglalakbay. Kaya mula disyerto, naglakbay tayo at dinala tayo ni Kristo sa bundok ng pagbabago. Na kung maglalakbay tayo, may mga bagay na dapat nating baguhin sa buhay natin. Pagkatapos niyan, sa paglalakbay, talagang mauuhaw at mauuhaw tayo. Kaya nung 3 linggo, last Sunday lang, saan tayo, anong tagpo? Dinala tayo ni Kristo doon sa balon at doon ay humingi siya ng tubig dahil siya'y nauuhaw din, humingi ng tubig doon sa isang babaeng Samaritana. At doon nagkaroon ng pagbabago din na yung mga pagkauhaw ng mga tao sa Mesiyas ay napunan na ni Kristo nang siya'y makasalamuha nila. Ngayon, 4 na linggo, panibagong tao, panibagong aral ang ibinibigay sa atin sa pagpapatuloy natin ng paglalakbay. Ito ay ang pagbibigay niya ng kaliwanagan sa isang taong ipinanganak ng bulag. Liwanag ang gustong ibigay ni Kristo. Liwanag, paningin ang ipinagkaloob ni Kristo dito sa nakatagpo niyang lalaki na buong buhay niya, kadiliman ang kanyang nakikita. Na maganda, na sa pangapanahon ito, nasabi nga sa panimulang bati natin, ang tawag sa linggong ito ay letare. Sabihin nyo nga po, letare. Ibig sabihin, magalak. Kaya sakto din naman, ngayong 4 na linggo, ito yung mensahe ng Poong Nazareno, mensahe ng pag-asa. Nasabi, magsaya ka. Madaling sabihin yan, Father. Pero hindi ako nagsasabi nito. Ang Poong Nazareno ang nagsasabi nito. Maraming dahilan para magpatuloy na maging masaya, patuloy na mabuhay sa kabila ng pag-iingat na ating ginagawa. Kaya nga kung itong mensahe dito ng pagpapadilat ni Kristo, pagpapanumbalik ng paningin, gusto tayong anyayahan na tingnan natin sa ibang aspeto ang nangyayari ngayon. Kasi kung ibabaling natin ang ating mga paningin sa pangit na mga nangyayari, talagang madadown tayo. Talagang mawawalan tayo ng pag-asa. Talagang malulungkot tayo, madedepress tayo. Kaya hayaan niyo po ulit na ibahagi ko yung ilang mga ipinopost din naman ng ating mga kaibigan, no, na mga positive, no, na nangyayari sa paligid. So, unang pagbasa, ano ba ang tiningnan ng Diyos sa pagpili kay David para mamuno sa kanyang bayang pinili? Hindi yung mga kapangitan, kundi ang mas tinitingnan niya, yung kalooban. Ano natin tingnan? Sino nagkamali? Sino nagkasala? Ang tingnan natin, paano ako makakatulong? Kaya nga ang panawagan naman ni San Pablo sa ikalawang pagbasa, maganda po ito, no? Manatili tayo sa kaliwanagan ni Kristo. Kung wala si Kristo, kadiliman ang ating mararanasan. Pero kung mananatili tayo kay Kristo, sa kabila ng mga nangyayaring ito, magiging positibo pa rin tayo. Kakayanin natin to, malalampasan natin ito. At umaasa tayo na matapos man natin ang labang ito, panatilihin natin yung magagandang nasisimulan ngayon. Mga nagtutulong-tulong sa virus, wala nang usapin kung anong relihiyon ka. Kasi mapa, Katoliko, Muslim, Buddhist, o kung ano pa mga sekta, lahat yan apektado. Walang religion ang virus. Wala ding partido ang virus. Ngayon, nagkakaisa ang lahat. Pinag-iisa ang lahat. Manatili sana ito kahit matapos na natin ang paglalakbay na ginagawa natin. Para pagdating ng Pasko ng Pagkabuhay, talagang masasabi natin, si Kristo ay buhay. Amen? Sumasampalataya ako sa Diyos, amang makapangyarihan, sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesu Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, nilibing, nanaw sa kinaroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw na buhay na magmuli, umakyat sa langit, nalulublog sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Minamahal ko mga kapatid, dumulog tayo sa ating mapagpalang Ama upang mabigyan tayo ng mga biyayang nais niya para sa ating kagalingan at ikabubuti. Ang ating itutugon, Diyos Ama, pakinggan mo kami. Diyos Ama, pakinggan mo kami. Maging tagapagtaguyod nawa ang mga pinuno ng ating simbahan ng makatawang pamumuhay, tagapagtanggol ng katotohanan at tagapaghatid ng liwanag sa mga nasa kadiliman ng kasalanan. Manalangin tayo. Diyos Ama, pakinggan mo kami. Mabuklod nawa sa pagkakaisa ang mga leader ng mga bansa sa daigdig upang maisulong ang kapayapaan para sa lahat. Manalangin tayo. Diyos Ama, pakinggan mo kami. Mamulat nawa tayo sa mga pangangailangan ng mga kapatid nating dukha, may sakit at may kapansanan. Manalangin tayo. Diyos Ama, pakinggan mo kami. Makamtan nawa ng mga kapatid nating yumao ang walang hanggang kaniningan ng Diyos. Manalangin tayo. Diyos Ama, pakinggan mo kami. Idulog din natin sa Panginoon na pagkalooban ng kalakasan ng pangangatawan ang lahat ng mga nasa frontliners na tumutulong sa mga biktima ng COVID-19. At idinudulog na natin ang ating mga personal na kahilingan, mga panalangin para sa ating mga pamilya. Ang inyo po mga panalangin, lahat ng mga nasa Facebook Live at sa lahat ng panalangin na hiniling na ipagdasal sa misang ito. Ang lahat ng ito hinihiling namin sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Jesucristo na naglingkod sa taong mahal, buong puso ang sarili mo'y inialay. Aking buhay pagpalait bihagin upang iyong alipin, manatili sa pag-ibig mo. Panginoon, munting ang handog ko sa iyo, sa tingin mo halaga ay higit sa ginto, pagkat Diyos ko tangi mong hinahanap, sa pag-ibig magiging tapat ang puso ko, pagkat Diyos ko tangi mong hinahanap, sa pag-ibig magiging tapat ang puso ko. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, para sa paghahaing nagbibigay kagalingan, kami ngayon ay masayang nagsisipag-alay. Kalakip ang dalangin amin nawang maidangal ang pagdiriwang na ito ng banal na pakikinabang at maidulot nawa ito para sa kaligtasan ng tanan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Minabuti niyang maging dinaiba sa amin upang ang sangkatauhang namuhay sa dilim ay kanyang maakay sa pananalig, nahahantong sa liwanag ng iyong pag-ibig. Kaming ipinanganak noong una bilang alipin ng dating pagkakasala ay kanyang hinugasan sa tubig ng muling pagsilang upang maitampok bilang mga kapatid niya sa iyong angkan. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos makapangyarihan. Langit at lupa'y napupuno ng iyong kaluwalhatian. Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, Hosana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, inawakan niya ang tinapay, kinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman ang matapos ang hapunan, inawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Si Kristo'y namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa at ng lahat tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa inyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig, ng kalugod-lugod sa iyo. Mapagdiwang nawa namin ang pagpupuri na sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Buong kababaang loob tayong tumawag sa ating Panginoon ng Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at wag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masasama. Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakilanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Mabigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Jesus, hilumin mo aking sugatang puso ng aking mahango. Kapwa kong kasimbi ko, hapis at pait iyong patamisin at hagkan ang sakit ng magningas ang rikid. O Jesus, ilumin mo aking sugatang puso ng aking mahango, kapwa kong kasimbi ko, kapwa kong kasimbi ko. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tinatanglawan mo ang lahat ng tao na isinisilang sa daigdig na ito. Sa kaloob mong liwanag, tanglawan mo ang aming kalooban upang ang dapat naming isaloob na iyong ikinalulugod ay lagi naming isaisip at ikaw ay aming wagas na maibig. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Manalangin tayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang lahat ng mga may karamdaman lalo tigit ang mga biktima ng COVID-19. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag, na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos sa banal na misa, umayo tayong mapayapa. Salamat sa Diyos. Magandang hapon po.